turuan ko kayo kung paano mag-setup ng templates. So, as you can see, sa Revit natin, dapat dito, meron na dyan nakalist ng mga template, mga structural template, construction, mechanical, architecture, and so on. Pero, ayun nga, wala siyang template. Ayun o. Pag pinindot natin yung new, walang lumalabas. So, paano nga ba mag-setup na? So, dapat meron tayong, since Autodesk Revit 2017 tong gamit ko, syempre, ang gagamitin kong template is for 2017 din. Diba? So, ayun, ito yung templates ko. Syempre, dito tayo sa US metric. So, check lang natin. Ayan. So, yun, madami. So, paano ba natin ito ilalagay sa Revit? Ganito lang. Dito, click natin itong icon, tapos options. Dito may general, user interface, graphics, file location, rendering, check spelling, steering wheels, view cube, and macros. Pero dito tayo sa may file location. So dito, default pathword template file. So ito, bubrowse natin. Hanapin lang natin kung saan nakalagay. Ay, ito, okay na pala ito. So, dito naman pala tayo. Dito tayo sa may add. Basta hanapin natin yung so, ito. Sa construction. Next. Default metric. Electrical. Default metric. Ayan, pa isa-isa lang. Ayan, mechanical. Planning. Structure. So, ayan na, meron na tayong mga template. So, kung gusto natin iangat tong default, ay pwede rin natin siyang i-rename. Gaya nitong default metric, gusto ko siyang gawing architectural. So, ayan. Enter. So, ayan na. At pwede rin natin siyang itaas. Baba. So, dahil sa madalas ko siyang gamitin, igigitna, ay tataas ko siya. So, ayan na. Okay natin. So, ayun na. Meron na tayong templates. So, click lang natin. Lalabas ka agad siya after yung ma-okay. So yun guys, ito na siya. Ito na yung architectural template natin. So, check natin kung naka-load din ba yung naka-link din ba yung ano natin, families. So, ito tayo punta sa component. Tapos,
Then, i-check natin tong load family. So, ayun. Nandito pa rin pala siya. So, ayun lang guys.